Pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa, sinamantala ng ilang magsasaka para magtanim. Yan ang tinutukan live ni Joan Punsoy ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Joan? Chris, dito sa Mangaldan, Pangasinan, nasa 2,601 hectares ang sakahan ng palay. Pero 10% pa lamang ang natatamnan sa pamamagitan nga ng sabog tanim, habang 35% naman ang naararo na ng mga magsasaka. Ayon na rin sa Agriculture Office at local farmers, talagang inantay nila itong deklarasyon ng Pag-asa na panahon ng tag-ulan para daw sigurado na mayroong patubig. Ngayong idineklara na ng Pag-asa ang opisyal na pag-uumpisa ng tag-ulan, sinabayan na ng ilang magsasaka ang magsabog tanim ng palay sa Barangay Sungkoy, Calasiao, Pangasinan. Hybrid seeds ang gamit ng magsasakang si Oscar, kaya mabubuhay raw ito kahit maantala ang patubig. Kahit walang patubig, magtatanong kami itong binili namin, iba ngayon, itong iba. Nag-umpisa na rin ang pag-araro ng sakahan para sa first cropping season sa Bintar, Ilocos Norte. Bahagyang tumaas na rin ang antas sa ilog kaya may supply ng tubig sa irigasyon. Sapat na raw ang tubig kaya sinimulan na rin ang pagpapatubo ng binhi. Biyaya kung ituring ng mga magsasaka ang nararanasang pag-ulan sa Ilocos Sur. Malaking bagay raw ito sa mga bukirin upang makapagsimula sa pagtatanim ng palay at mabawasan ang gasto sa pagpapatubig. Pero iba ang sitwasyon sa Nueva Ecija. Sa kabila ng ilang araw na pag-ulan, kapos pa rin sa tubig ang mga magsasaka sa Barangay Casanova, Quezon, Nueva Ecija. Mahal man ang bayad sa kuryente ay nagtsatsagang magpatubig ang mga magsasaka dahil wala pa ring supply ng tubig ang mga kanal ng National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation System o NIA o PRIIS. Ayon na rin sa Pag-asa, asahan ang mga pag-uulan sa mga susunod na araw kasabay na rin ng pagpasok ng hanging habagat. Bagamat expected raw talaga na ang peak nito ay magsisimula sa mga buwan ng Hulyo at Agosto. Samantala, una na rin sinabi nga ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na sapat naman ang supply ng bigas kahit pa panahon ng tag-ulan. Susuporta naman daw kasi sa supply ang importation ng bigas. Chris? Maraming salamat, Joan Punsoy ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.